Ang paboritong random na laro ni Jayong. Random na laro, pagsisimula ng laro. Apartment, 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 kissy face, ipinadala sa iyong telepono. Ngunit, I'm tryna kiss your lips for real. Pulang puso, yan ang paso ko. Yeah, halika, bigyan mo ako ng isang bagay na nararamdaman ko. Hindi mo ba ako gusto tulad ng gusto ko sa iyo, baby? Hindi mo ba ako kailangan tulad ng kailangan kita ngayon? Matulog ka bukas, pero ngayong gabi mabaliw ka. Ang kailangan mo lang gawin ay makipagkita sa akin sa apartment, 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 kahit ano, ito ay kahit anong na gusto mo. Going club ang apartment na ito. Nakikipag-usap ako sa inumin sa'yo, usok pambihira party sa buong gabi. Cheers, cheers, girl, ano na, di mo ba ako gusto tulad ng gusto ko sa iyo, baby? Hindi mo ba ako kailangan tulad ng kailangan kita ngayon? Matulog ka bukas, pero ngayong gabi mabaliw ka. Ang kailangan mo lang gawin ay makipagkita sa akin sa Ilocano Mix Club. Apartment, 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 kung ngayon alam mo na ang laro, handa ka na ba? Dahil ako ay darating mo, kunin ka, kunin ka, kunin ka. Kumapit ka, papunta na ako. Papunta na ako. Kumapit ka, papunta na ako. Papunta na ako. Hindi mo ba ako gusto tulad ng gusto ko sa iyo, baby? Hindi mo ba ako kailangan tulad ng kailangan kita ngayon? Matulog ka bukas,